Welcome back to my kitchen. So ngayon, magluluto tayo ng roast duck. Kasi taglamig na, malapit na ang Pasko, and this is a typical meal dito sa Germany. So ang ginawa ko, 1 tablespoon of pepper, tapos 3 teaspoon of salt, 1 teaspoon of dried thymian, tapos 3 peraso ng back holder beer. So ito na yun, freshly ground siya. Tapos 1 teaspoon ng cumin. So, for this duck, this is 2.5 kilo siya. So, yun na yung spices ko para sa kanya. Tapos, irarab ko lang siya outside and inside para talagang mag-sip in yung lasa. And for the filling, 2 apples from the garden, which is, this one is the Ida Red, at tapos Bifus. For the sauce later, 1 carrot, tapos, celery, tapos, 2 onions na malalaki. Yun yung para sa sauce ko. I-chop ko sila, tapos ilalagay ko around. Tapos, irarab ko yung spices natin, ilalagay yung filling. Tapos, I will bake it in the oven for like 1.5 hour to 2 hours, 200 degrees Celsius. So, yun lang. Lalagay mo siya. Tapos, pwede ka nang gumawa ng iba. So, very easy meal siya na gawin. Ang i-prepare natin yan is Kartoffelklöße and Rotkohl. So, yung red cabbage at Kartoffelklöße. Ipapakita ko sa inyo yung Kartoffelklöße. So, ito siya. Klosteig Thüringer Art. Sa Kaufland ko siya binili for 99 cents, I guess. So, very cheap lang, no? Tapos, mamaya, lulutuin ko siya when my duck is almost ready, like 30 minutes before. Gagawin ko na siya. So, pwede na tayong mag-chop ng ating mga ingredients. We can start rubbing our spices now with the duck. Taloob muna. Okay. Tapos sa labas, rub talaga. One kung taglamig na. Kasi creamy. Kailangan natin ng energy sa katawan. Kasi nga malamig. Our bodies need heat. So, sa din siya? Parang Festag Essen, no? Sa German. The cost of this meal, you will just spend 12 euro if you make it by yourself. So, that's a saving tip. Gumawa ng sariling roast duck. And then, tapos ilalagay natin yung ating Gemüse. Gemüse is vegetables, no? So, cooking show. Sandali, i-on ko muna yung oven. Tapos, you need this pins to seal the bottom, no? Para hindi naman lumabas yung filling in case maluto na siya. So, you have to seal it with these pins. Tapos, yung Bifus, how much will I use? So, that would be enough. Gamitin natin yan as filling, tapos itong 2 apples. That's nice. Now, we put in our filling. Tupiin ng konti yung Bifus. Ilagay sa loob. In ng mabuti para hindi naman maglabas yung ating mga magic doon sa loob na filling para sa flavor. Ready na yung duck. And then, cover it. Tapos, pwede mo na siyang ilagay sa oven. And bake. So, ganyan lang, no? And then, set your clock. 1 hour and 30 minutes. So, pakita ko lang sa inyo yung red cabbage ko. Ito, niluto ko na siya like a month ago. Nung nagkaroon ng offer sa supermarket for 99 cents, 1 piece of big cabbage. Bumibili ako noon, tapos niluluto ko siya, tapos pinoportion ko na lang siya. So, for that 1 big cabbage, I made like 8 portions. So, nakakatipid pag ganito. Tapos later, i-heat ko na lang siya para hindi na maraming ginagawa. Pag almost ready na yung duck. So, pwede din namang bumili ng red cabbage na nasa cook na nasa glass or frozen. So, depende na lang sa time ninyo. But,
I make it to the point that I make it by myself. Kasi na-adjust ko yung flavor depending sa preference namin. Okay, hello again. So, nag-beat na yung oven ko. Now, we can prepare the rest of the food, no? So, nag-boil na ako ng water for the cloza. Tapos, yung red cabbage ko here. At i-heat ko na siya. Slowly lang. It's time to prepare our close-type. You can make 5 pieces of cloza. Just press it firmly, no? So, medyo idiin-diin lang, tapos ball, ganon, para medyo maganda siya. Ready na yung hot water. I place a teaspoon of salt. Tapos ilagay mo na siya dyan. Pagluto na yung cloza mo, mag-float siya above. I can cover that kasi low fire lang naman ako. So, ngayon, mag-fillet na tayo ng oranges. So, nag-alarm na yung oven. You can open it now. Ayan! Ayan. So, that's our duck. So, ililipat natin siya sa kabilang container para pwede na natin ipa-crispy yung skin niya. Tapos, yung sauce pwede na din natin gawin. So, pwede na natin i-prepare yung sauce. Look at that. It looks so good. Yummy, yummy. So, ilipat lang natin siya dahan-dahan. Dip. Pwede na siyang mag-crust. Yan, i-drain mo yan. You don't need the oil. That's too much oil. So, let's drain the oil na, no? Slowly lang. Okay. A little bit oil you can use for your sauce. Ayan na yan. Ang daming taba, no? I don't need that. Pupunta yan sa lahat sa hips ko. A glass of water, no? Tapos, ilulusan lang natin yung mga nagdikit-dikit dito kasi yan yung masarap eh. Yan yung flavor ng duck. Yan na yung para sa sauce natin, no? Tapos, ililipat ko siya mamaya sa maliit na pot. Tapos, i-puree na natin siya ng stab mixer. This variety, wala na siyang red wine. Tapos, pag gusto nyo maiba yung flavor, pwede siyang lagyan ng red wine. Ready for mixing. So, ganito lang. Very simple. That is the sauce na. Very thick sauce. So, ayan. Very thick. Kasama natin. Sarap. I don't need to add anything. Oh, my duck is ready. Ang sarap niya, crispy, oh. Very crispy.